ng mga nagbabagang balita. Typhoon Tino, napanatili ang lakas. Signal number 4, itinaas sa ilang lugar sa Mindanao. Camarines Sur PDRRMO, naka-red alert status. 3 bahay sa Naga City natupok ng apoy nang dahil umano sa napabayaang niluluto at butane gas. At mga residente ng Libmanan, binipisyaryo ng healthcare on the go ng Provincial Health Office, Camarines Sur. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Isinailalim ng Pag-asa sa signal number 4 ang ilang lugar sa Mindanao dahil sa Bagyong Tino na nasa typhoon category na. Camsur PDRRMO, naka-red alert status dahil sa posibleng epekto ng bagyo. Narito ang ulat ni Darlene Lastrulio. Batay sa Pag-asa 11 AM Bulletin ngayong November 3, 2025, huling namatan si Bagyong Tino sa layong 285 km silangan hanggang timog silangan ng Giwan, Eastern Samar. Taglay nitong lakas ng hangin na 120 km per hour at pagbugsong umaabot sa 150 km per hour habang kumikilos pa kanluran hanggang timog silangan sa bilis na 25 km per hour. Inaasahang tatama sa lupa ang bagyo ngayong gabi o bukas ng madaling araw November 4 sa bahagi ng Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte o Dinagat Islands at tatawirin ng Visayas at Northern Palawan bago ito lumabas sa West Philippine Sea sa Miyerkules o November 5. Posible rin ang rapid intensification sa loob ng susunod na 24 oras kung saan maaaring umabot sa 150 to 165 km per hour ang lakas ng hangin sa oras ng paglandfall. Taan po siya sa 285 kilometers, silangan po nitong southeast of Giwan, nasa Eastern Samar. At ito po ay may lakas ng hangin malapit po sa sentro nito, 120 kilometers per hour na umaabot po sa 150 kilometers per hour. Nasa loob na po ito nitong category na typhoon level, no? So, ang pinakamataas na signal number diyan sa sentro ng bagyo ay signal number 4. Sa Bicol Region, nakataas ang tropical cyclone wind signal number 2 sa southern portion ng Masbate, kabilang ang Esperanza, POV, Corpus, Placer. Habang signal number 1 naman sa Albay, Sorsogon, natitirang bahagi ng Masbate, kabilang ang Ticao at Burias Islands. Gayun din sa ilang bahagi ng Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro at Northern Samar. Samantala, hindi naman direktang apektado ang Camarines Sur dahil ang nararanasang sama ng panahon ay dulot lamang ng outer rain bands ng bagyo. Asahan pa rin ang pagnaka-nakang pag-ulan sa ilang bahagi ng lalawigan. So sa atin po, sa palagay ko since malayo naman po tayo sa bagyo, ay dito itong Camsur ay hindi naman po abot sa signal number 1. Pinag-iingat din ng mga nasa baybayin dahil sa inaasang storm surge na aabot sa 2.1 hanggang 3 meters at sa gale warning sa itinaas sa Masbate, Sorsogon, Albay, Catanduanes at Northern Samar. Kasabay ng paglapit ng Bagyong Tino, isinailalim sa Red Alert status ang buong Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO Camarines Sur bilang paghahanda sa posibleng epekto ng bagyo. Batay sa memorandum ni Governor Elry Villafuerte, inatasan ng mga lokal na pamahalaan na magsagawa ng preemptive at forced evacuation sa mga lugar na baha at landslide prone. Gayon din ang localized suspension of classes kung kinakailangan upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente, guro at mag-aaral. Nagbigay rin ng paalala ang eksperto hinggil sa patuloy na monitoring ng lagay ng panahon. Nakikita po natin na malayo naman po or labas tayo sa cone of confidence, no? Or dun sa cone of uncertainty natin. So, mas maganda po na meron tayong pananggalan sa ulan talaga, no? Kung nakikita po natin na marami nang nakapagbara sa mga drainage system natin ay sana po ay malinis na. And then, kapag lumakas naman po yung hangin sapagkat ito ay nag-intensify na into typhoon category, sana po yung mga branches or mga sanga ng puno na nakadikit sa kuryente, na kable ng kuryente ay naputol na po natin sapagkat
possible po talaga na abutin po tayo ng mga moderate to strong winds dulot nitong Typhoon Tino. Dorlin Lastrulio, CSN. 3 bahay ang natupok sa sumiklab na sunog kahapon sa Naga City. Mitsan ng sunog dahil umano sa napabayaang niluluto at butane gas. May ulat si John Amador. Pasado alas 5 kahapon Linggo sa paggunita ng Todos Los Santos November 2, sumiklab ang sunog sa sitio sa Lunggigi, Barangay Cararayan, Naga City. Natupok sa insidente ang 3 kabahayan at apektado ang 6 na pamilya. Ayon sa Bureau of Fire Protection Naga City Central Fire Station, naging mabilis ang pagkalat ng apoy dahil gawa sa light materials ang bahay. Upon arrival po na ang na-involve pong mga structure po, residences po ito, 5 siya, pero saradit man lang po siya, sarong compound. And ang pamilyang involved, 6 na pamilya po. Ang mga structures pong involved na ito, itong 5 structures, mga made of light materials man lang po. So, mabilis na naglakop si Kalayo. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa insidente, subalit isa sa tinitingnang dahilan o mitsa ng sunog ay ang butane stove at napabayaang niluluto sa isa sa mga nasunog na bahay. Sarong compound siya, itong magtururugang na San Jose o San Jose compound. Pero po ugaduman sarong nakadukot sa indang residensya na bako man parte kang sa indang pamilya na duman po dududa na hali ang sulo, base man po sa to yung investigador, duman mo talaga po hali si Kasulo sa residensya katong Certain Christie po. And ang sa tuya pong investigador, manahiling po duman na nakasunad na still may nakasunad pang sinasap na, and ang gamit pong pagluto ito pong butane. Nasa ko kang harong, nagkukurahaw. Ako man, di ko man ini-expect na pangyayari, sulo pa lang to. Ito kayang kapitbahay ming ito, kadalasan ka to, pag hapon, nagsulo siya ng basura o kaya kalakal. Namamarong, pero may ning plastic. Dahil may naisip na ito pala pangyayari nito, siyarong niya, nasulo na. Wala namang nasaktan sa insidente at nagpaabot na rin ng paunang tulungan DSWD. Umaabot naman sa higit 17,000 ang iniwang pinsala sa insidente. Pansamantalang naninirahan sa ngayon ang mga apektadong pamilya sa multipurpose buildings sa lugar. Sa Goa, Camarines Sur, isang truck ang nasunog sa San Jose Street, Goa, Camarines Sur. Faulty electrical wiring ang tinitingnan sanhin ng pagliab ng sasakyan na agad naman narespondihan ng Bureau of Fire Protection Goa at San Jose. John Amador, CSN. Payapa at walang naitalang anumang untoward incident ang limanan pulis sa paggunita ng Undas 2025. Si Eli Baldin sa detalye. Idiniklara ng Libmanan Municipal Police na tahimik at payapa ang naging pagdiriwang ng Undas 2025 sa bayan ng Libmanan matapos na walang maitalang krimen o anumang insidente sa buong panahon ng paggunita. Sa panayam ng Kamsur News kay Chief Master Sergeant Juan Batulina, ito ay bunga ng maayos at maigting na koordinasyon at pakikipagtulungan ng mga volunteer, barangay tanod at iba pang ahensya ng pamahalaan upang mapanatili ang kaayusan at seguridad sa mga sementeryo at pangunahing kalsada. Naugba po kaming maray sa tuya pong nakaaging undas sa pagsilibrar, ninhuli po tamayo kitang insidenteng na itala sa tuya pong record book. Iyan po ninhuli sa pagtatarabangan kana sa tuya pong mga kanang kami nasunod aron po kang Bureau of Fire Protection sa panginginot po ni Senior Fire Officer 3 Jack Gregory Bardi, MDRRMO ni Dr. Ramil Fajardo, Public Safety Office man sa panginginot po ni Sir Roel Tormes, and siyempre iniyo pong dakulaw na suporta sa tuya kang 502nd Charlie Company Army Reservist sa panginginot man po ni Army Captain Gerardo Atienza Jr., Army Reservist, Kabalikat Bicol, Kabalikat Civicom, Guardians Brotherhood of Libmanan, Liga ng mga barangay tanod, asin na manlain-lain pa pong mga civic organization na nagtao sa tuya ning suporta, tangari po nga sa tuyang seguridad, sa tuya pong nasigurar, kaya po nga ini ang magayuno na maray na resulta aron kasarong taon mayo po kita nin
naitadang insidente kung ano pa man po maging sa trapiko mayo po kitang naitala digdiho sa Banwaan Libmanan. Bago pa man sumapit ang undas, nagsagawa na ng malawakan checkpoint operation ang mga tauhan ng Libmanan Police sa iba't ibang lugar bilang bahagi ng preventive security measure, maging ang police visibility sa mga sementeryo, terminal at matataong lugar upang masiguro ang kaligtasan ng publiko. Batay sa tala ng otoridad, tinatayang nasa 7,000 katao ang bumisita sa 4 na sementeryo sa bayan ng Libmanan nitong undas. Sa tuya pong 4 na kampusan to, digdiyo po sa Libmanan Catholic Cemetery po may pinakadakula na estimated pong nag-arabot kasubanggi, nagbirisita, abuton pong mga nasa 7,000 pataas. Apira po kang mga duwatang pribadong sementeryo aron kang ibid, igwang po duman hadang-hadang 1,000 ang nagbisita, siring man po duman sa Barangay Putot. Eli Balbin, CSN. Sa pagunita ng undas, umabot sa nasa 500 toneladang basura ang nakolekta ng Solid Waste Management Office na mas mataas sa daily average na nakokolektang basura ng opisina sa Naga City. May ulat si John Amador. Sa araw-araw na pangungulekta ng basura, umaabot sa 116 tonelada ang nahakot ng basura ng Solid Waste Management Office sa lungsod ng Naga. Ngayong nagdaang undas, ayon sa pamunuan, umabot sa 500 ang nahakot nila sa loob ng 3 araw. Si basura po halos 500 sinatipon, pero ang na-generate halos 500 tons. Pero po iyan, may sarong aldaw sana. 3 to 5 days po iyan. Tapos po, si daily 160 tons. Hali po sa 94, naging 160, ngunyan po 165 na. Gusto pong sabihin, ganyan, ang basura na po talaga, indirect proportion po sa population. Panaglangkaw po si population sa ngagan, nagalangkaw man po ang basura. Ayon kay Engineer Martin, normal lamang daw ito dahil sa pagdagdag ng populasyon at pagdami ng negosyo sa lungsod. Gayunpaman, nasa 60% na nakukulektang basura ay napapakinabangan dahil sa diversion nito. Pag naglangkaw pa ang population, simple po naglalangkaw man ang ekonomiya ng syudad. Pag langkaw po ang ekonomiya ng syudad, simple po naglalangkaw man ang basura. Ang ipinaka-importante po, itong inaapod ng waste diversion mechanism. Naglangkaw po si basura, hinahanapan ni man remedyo kung paano migiraray liwat na magamit si basura para po sa karahayang kang publiko. Nagbigay din si Engineer Martin ng mga napaggagamitan ng mga basura na dapat ay patapon na para mabawasan ang pumapasok sa landfill ng lungsod. Si mga sample, si mga product, nahali na po sa basura dahil pag-iisip na siguro iapo na yun pero ngunyan po napapakinabangan liwat. Kadakol pong klasikang basura na pilita pong magamit. Halimbawa, iyan po baga mga biodegradable which composed of at least 50% kan sa tuyang mga basura sa 165 tons per day. 50% po kayan ginigibot ang compost. Yan po sa mga biodegradable. Si 50%, another 50% kaya, iyon na po yan sa mga plastic related, mga clothing, waste clothing, tarpaulins, ginigibot mo po ito into another product. Pakiusap ng Solid Waste Management Office, ugaliin ang pag-reuse at upcycling ng mga basura para mabawasan ang mga itinatapon lalo na ng mga nagkalat na plastic sa kanal na nagdudulot din ng pagbabaha ngayong tag-ulan. John Amador, CSN. Muling nabiktima ng pananabotahe sa linya ng kuryente ang ilang lugar sa bayan ng Tinambak, Camarines Sur. Power substation sa lugar apektado na rin dahil sa pananabotahe. Narito ang ulat. Nauna nang naibalita ng CSN ang pananabotahe sa ilang power lines ng Casureco 2 sa Tinambak, Camarines Sur. Subalit bago pa man magundas, muling naulit ang pananabotahe na sa hinala ng kooperatiba sinasadya. Kung nakaaging biyernes na banggi na kung saan talagang grabe si sa tuyang esfuerzos na maibalik si kuryente. Dahil may mga instances kaya na pag naglalaog itong sarong linya, na trip itong sa tuyang bilog na feeder 31, sentro kang Tinambak hanggang Banwaan kang Siruma ang apektado. Feeder 31 po yan. Dahil naapektuhan na maging ang feeder 31 at ang mismong 5 MVA substation ng Casureco sa Tinambak, ikinabahala ito ng kooperatiba. Sa tuyang mga technical personnel na mag-rekorida
sa mga lugar na kung saan possible na pwedeng nagkakausa ng problema sa linya ng kuryente, nakakadamay, nagtatagos duman hanggang sa substation ta. Base duman sa actual inspection, may mga residentes kitang nagmakulugman sa tuyang kooperatiba, natabangan si mga lineman ta na may mga nag-spark da ang linya ng kuryente, hindi sa may haranikang Antipolo National High School, Barangay Tinambak, Camarines Sur. Dumanta na notaran itong sarong improvise na alambre na tiga dugtong-dugtong na inapon duman sa linya kang kooperatiba na nagkausap po ng power trip off kaitong sa tuyang primary sin secondary line. Nangyayari umano ang pawala-walang supply ng kuryente at pananabutahe tuwing malapit na sumapit ang gabi. Sa ngayon, nakipag-ugnayan na ang Kasuray Kudos sa lokal na barangay at PNP at patuloy ang kanilang pakiusap sa mga residente na makipagtulungan para may mapanagot at mahuli ang salarin sa pananabutahe. Jan Amador, CSN. Ngayong dumarami at nauuso ang influenza-like illnesses, may paalala ang health expert sa mga nakakaranas ng naturang sakit na mag-stay at home na muna para makaiwas sa hawaan. May ulat si Regine Bue. Ikinababahala ng publiko ang patuloy na pagdami ng kaso ng influenza at iba pang flu-like illnesses. Marami ang nagkakasakit dahil sa mabilis na hawaan, kaya't hinihimok ng mga eksperto ang lahat na maging maingat at manatili na lang sa kani-kanilang bahay ang mga nakakaranas ng sintomas ng naturang sakit. Sa gitna ng sitwasyon, labis ang pasalamat ng mga Camarinense sa tulong ng libreng Ka-Fuerte Healthcare at sa klinik sa loob ng Capitol Complex. Araw-araw ay marami ang nagpapacheck up at kumukuha ng mga libreng gamot, lalo na sa influenza, sa ilalim ng mga programang pangkalusugan ng provincial government ng Kamsur. Dahil sa dami ng nagkakalagnat at may sintomas ng trangkaso, isa sa mahalagang hakbang ay ang pananatili muna sa bahay kung may sakit upang maiwasan ang pagkalat nito. Ayon kay Tatay John, residente ng Pili, Kamsur, kapag siya ay nagkakasakit, nagpapahinga lamang siya sa bahay at laging nagsusuot ng face mask upang hindi makahawa sa iba. Para hindi mawawaan sila ng sakit kasi mahirap ng at mamaya matulad na naman tayo sa COVID. Ayon naman kay Dr. Nelson Henry Ranyola Mejia, Medical Officer ng Provincial Health Office Kamsur, mahalagang manatili muna sa bahay ang mga may flu-like illnesses upang maiwasang makahawa at ang paglalayang sintomas ng sakit. Ayon pa sa health expert, kapag napabayaan, maaaring magdulot ito ng pneumonia na maaaring ikamatay kapag hindi agarang naagapan. Most definitely, para mapigilan yung pag-spread ng virus kasi yung influenza-like illness, viral siya. So, pwede siyang ma-spread through contact or kapag may exposure ka sa mga na-infect or may sakit na tao. Ilan sa mga karaniwang flu-like illnesses ay ang influenza, common cold, acute respiratory infection at viral fever. Ang mga sintomas naman ay kabilang ang lagnat, ubo, sipon, pananakit ng lalamunan, pananakit ng katawan, pagkapagod at paminsang pagsusuka. Pinapaalalahanan ng health expert ang publiko na agarang magpatingin sa mga health center kung matagal gumaling sa naturang sakit at lumala ang mga sintomas. Mainam din na sumunod sa mga health advisory tulad ng pagsuot ng face mask, pag-inom ng tamang gamot at palaging paghuhugas ng kamay para hindi makahawa ang naturang sakit. Regine Bue, CSN. Umulan man o umaraw, patuloy sa pag-iikot ang medical team mula sa provincial government ng Camarines Sur makapaghatid lang ng dekalidad na serbisyong medikal. Senior citizen sa libanan na may Parkinson's disease, isa sa mga nabenepisyohan ng medical mission. May ulat si Eli Balbin. 7 taon nang may Parkinson disease ang 66 na taong gulang na si Francisco Socarte ng Barangay Sibuho, Libmanan, Camarines Sur. Halos hindi na siya makalakad dahil sa naturang sakit na kanyang tinitiis. Sinubukan na rin umano niyang magpakonsulta sa isang pribadong doktor, subalit hindi pa rin gumagaling ang kanyang karamdaman. Dagdag pa niya, umabot na umano sa 10,000 piso ang gasto sa bawat pagpapatingin sa espesyalista, dahilan upang hindi niya ito maipagpatuloy dahil sa kakulangan sa pera.
Sa kabila ng hirap na dulot ng kanyang sakit, patuloy pa ring lumalaban si Tatay Francisco sa araw-araw na hamon ng buhay. Umaasang balang araw ay makakahanap siya ng lunas o tulong mula sa pamahalaan o mga mabubuting loob. Ngayon kaya garuda ako na kong palakawon. Nag-i-stop na ang paglakaw ko. Yun na yan, 7 years na. Nag-try ako ibita baka iba ka mong bulong iba pa na itong mabisa na mas halangkaw doon sa dati kong iinom. Ito kaya pag-iinom ko dahil garo baka nasubrahan ako na ay gatos, ay ribo. Primero ko ang pa-check up, 10,000. Tapos nagsunod, mga ano na lang, mabayad na lang sa check up. Pero si resita, yung manggiraray. Ang Parkinson disease ay isang uri ng sakit na pangunahing apektado ang utak, na unti-unting nakakaapekto sa galaw ng katawan, panginginig ng kamay, paninigas ng kalamnan, mabagal na pagkilos at problema sa balanse. Kadalasan, tumatama ito sa mga taong nasa edad 60 taong gulang pataas, bagamat may ilang mas batang pasyente na rin ang nakakaranas nito, ayon yan kay Dr. Reg Canlas, Medical Officer ng Provincial Health Office ng Camarines Sur. Tatay, diagnosed po siya ng Parkinson's disease 7 years ago na. So, yung mga yun, may nangyayari po sa chemicals natin sa brain, may kulang po na chemical, so hindi po niya makontrol. May mga involuntary movement. Kung napansin mo, si tatay meron din siyang stoop posture. So, yun yung mga signs and symptoms ng Parkinson. So, ang ginagawa doon, binibigyan sila ng gamot na levodopa, no? Parang dopamine yun. Yun yung makakatulong din sa sakit niya para mas kontrolado yung movement. So, pagka ganyan, ang importante kay tatay, lagi siya magpa-follow up dun sa specialist niya na neurologist. So, kung kailangan ng dose adjustment ng gamot, ma-adjust para mas makontrol pa yung movement. Isa lang si Tatay Francisco sa mga naka-avail ng medical mission ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Revillapuerte sa Barangay Sibuho, Libmanan. Nang dahil sa programang ito, hindi na kailangang bumiyahe pa ng malayo ang mga katulad ni Tatay Francisco para lamang magpakonsulta dahil ang mga doktor at health workers ng probinsya na mismo ang pupunta sa kanilang lugar upang magbigay ng libreng serbisyong medikal. Kabilang sa mga serbisyong ibinigay ang libreng konsultasyon, gamot, x-ray, ECG at laboratory test na napapakinabangan ni Tatay Francisco at iba pang residente. May libre pang gupit at linis din ng kuko. Zero billing din o walang anumang bayarin sa mga pasyente bilang bahagi ng layunin ng pamahalaang panlalawigan na mapalapit ang serbisyong pangkalusugan sa bawat mamamayan, lalo na sa mga liblib na barangay. Malaking tulong umano ito sa mga residente, lalo na sa mga kapos sa pinansyal na kadalasan walang kakayahang magpagamot o magpa-check up sa pribadong klinika. Salamat, Gob. Dahil sa padagos mong pagpapabulong kay medical mission sa kada barangay. Kaya saro po ako sa nag-try sa medical mission mo dahil baka yaw ang karahayang kan sa kong ilang. Napapasalamat ako sa mag-aama dahil malaking na itutulong nila katulad ko sa mga mahihirap. Kaya malaking pasasalamat ko sa kanila. Pasalamat ni nga ni yung medical mission hindi yung libre. Nagpapasalamat kami sa mga araw kami. Nagpapasalamat po kami. Lugod na mas dakol pa po ang maserbisyuhan. Lalo na itong mga nasa laylayan na medyo can't afford na magpa-hospital, mapa-check up. Saka po magadain na sinda mabiyahe. Sinda na po ang pigtutuyo, may libreng bulong, may libreng laboratory sal daw na ini. Siring man ang libreng gupit, libreng manicure, pedicure. So, salamatan pong maray. As in, mabuhay po kami. Eli Balbin, CSN. Patuloy na nagpapagaling ang isang retiradong guro mula sa Camalican, Camarines Sur na na-diagnose na may osteoporosis. Ginang nakatanggap ng tulong mula sa Cafuerte Medical Assistance. May ulat si Darlene Lastrulio.
Sa bayan ng Camaligan, Camarines Sur, isang dating guro ang patuloy na lumalaban sa sakit na osteoporosis. Ngunit ngayon ay may bagong pag-asang natamo sa tulong ng programang medikal ng pamahalaan. Matagal na umanong labis ang kanyang pinagdadaanan dahil sa severe osteoporosis, isang sakit na nagdudulot ng panghihina at pagnipis ng mga buto at karaniwang nararanasan ng mga kababaihang post-menopausal stage. Kabilang sa mga gamot na kailangan niya ay ang denosumab o Prolia, isang subcutaneous injection na kailangang iturok tuwing 6 na buwan at nagkakahalaga ng humigit kumulang 12,105 kada turok. Mahalong 12,000 ang kada salon for every 6 months. Ngunit dahil sa medical assistance ng provincial government ng Camarines Sur, na itatawid ni Evelyn ang gamutan at nagpapatuloy sa buhay. Ngayon, patuloy na nagpapagaling si Evelyn sa naturang sakit sa tulong ng medical assistance mula sa pamahalang panlalawigan sa pamamagitan ng Kafuerte. Labis ang pasasalamat ni Evelyn sa provincial government ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor Elray Villafuerte dahil sa programang nabibigay tulong sa mga katulad niyang hirap sa gastusin sa pagpapagamot. Katabang naman kayo yung kung sa na pila ako nadangog na talagang natatabangan ng grabe maray sa inda sa pagkakaigwa ka ng programa para makatabang sa mga pobre. Sa tulong ng mga programang medikal ng pamahalaan, nabibigyang pag-asa at kaginhawaan ng mga mamamayang patuloy na lumalaban sa kanilang mga karamdaman, gaya ni Evelyn na muling nabigyan ng lakas para harapin ang bawat araw. Darlene Lastrulio, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.